Hi everyone! Welcome to Sulit Review. So, officially nga guys, na-launch na dito sa Philippines ang Reno 5 5G tsaka yung Reno 5 4G. At ipinadala guys ng OPPO itong Snap and Share box nila at nasa loob nito yung Reno 5 5G. So, unbox natin yon, pag-uusapan natin at titingnan natin kung ito na bang Reno 5 5G ang the best phone na pwede nyong bilhin sa price ng 24,000 pesos. Start tayo. Okay, so before tayo mag-start guys, kagaya pa rin ng dati, gusto ko kayong invite na mag-subscribe na dito sa channel at i-click mo na rin yung notification bell para ma-notify ka sa mga susunod nating reviews. At kung sakali na makatulong itong video na to at magustuhan mo, i-click mo na rin yung like button dyan sa baba. Okay, so tama guys, yung narinig nyo kanina, 24,000 pesos yung Reno 5 5G. 23,999 pesos to be exact. Samantalang yung 4G naman ay 18,999 pesos. 19,000 pesos. So, yun yung mga price ng dalawang Reno 5 natin. So, yun nga, yun nandito sa atin ay yung Reno 5 5G. Okay, so tingnan muna natin itong Snap and Share box na pinadala ng OPPO. So makikita nyo naman guys na napakaganda nung kulay ng box at malalaman natin kung bakit ganyan yung napiling kulay ng OPPO dito sa Snap and Share box. So pagbukas natin guys, meron tayong makikita ditong ayan, art. Ayan. Tapos, nandito yung OPPO Reno 5 5G. Spoiler alert, nabuksan ko na to guys para lang makuha ko yung mga data na pag-uusapan natin kanina. Pero binalik ko ng mabuti sa box para makita ninyo yung full unboxing experience. Meron tayong dalawang papel dito. Welcome to team, hashtag OPPO Reno 5. Uy, kasama na ako sa team. Tapos meron dito guys dalawang QR code na pwede doon nating i-scan para sa tutorial videos of Reno 5 4G and Reno 5 5G's key camera features. Tapos ito namang isa ay para sa product specs. So ayan, kung gusto nyong i-scan, scan nyo na lang. Tapos meron tayo ditong selfie LED para lumiwanag yung selfie ninyo. Ano pa ba? Meron tayo ditong bag pero hindi ko natatanggalin. Tapos, nandito yung dalawang t-shirt. Ayan. Ayan guys. Ayan. Tapos, meron tayong colored black dito. Ayan. Kita nyo ba? Okay. So, yun lang naman yung laman ng box. So, soli ko na to. Okay. Balik natin. Mabalik pa natin yan. Okay, so ito na guys yung box ng OPPO Reno 5 5G. So makikita nyo naman guys yung kulay ngayon ng box ay medyo kakaiba. Mas pale yung pagka-green nyo compared dun sa OPPO Reno 4 last year. Green na green yung box dun, samantalang ito. Yung medyo pale na kulay green. Tapos meron tayo ditong 5G branding sa baba or logo. Pagkatapos dito sa likod makikita natin guys yung kulay ng ating Reno 5 5G which is Galactic Silver. At mamaya ipapakita ko sa inyo guys na sobrang ganda ng kulay nitong Reno 5 5G. At gusto ko na rin pag-usapan natin guys maya-maya kung bakit or kung ito na bang Reno 5 5G yung the best phone or the best option sa 24,000 pesos price segment. Kasi syempre medyo let's face it, diba? Medyo pricey yung 24,000 pesos. So, tutulungan ko kayo mamaya na makapag-decide kung ito na ba talaga yung the best option. So, this time guys, makikita nyo naman, kulay itim yung box ng Reno phone. Hindi katulad dati na white na white. Sa totoo lang, parang ewan ko kung sinabi ko yun dun sa Reno 4 unboxing ko na gustong gusto ko yung white box. Pero guys, nung nakita ko tong black box, parang mas malinis pala tingnan. Anyway, open na natin. Okay, so pag open, document sleeve ulit, na color black din. Okay, so normal lang naman guys, meron tayo ditong SIM ejector pin. Tapos, mga documentations at yung kanyang flimsy na jelly case. Okay, ito na guys, yung OPPO Reno 5. Tapos sa ilalim, tingnan natin. Meron tayo ditong earphones. Very good. Nandito yung ating USB-A to USB-C cable. At syempre guys, nandito yung ating SuperVOOC charger. So mamaya guys pag-uusapan natin kung gaano kabilis ko na charge itong OPPO Reno 5 5G. Okay, so tanggalin natin sa plastic. Okay, so una na natin guys pag-usapan yung design nitong OPPO Reno 5 5G. So no doubt naman guys, sobrang ganda ng phone na to.
Ang ganda ng kulay, grabe. Sana maging standard to sa mga Oppo phones. Sobrang ganda ng kulay, guys. Pati yung texture niya, hindi siya fingerprint magnet, hindi siya super glossy, so hindi rin siya reflective. So mapanatili natin, guys, yung ganda ng phone. Napakadaling i-maintain ng ganitong klase ng phone dahil sa kanyang texture dito sa likod. At ang maganda dito, guys, yung likod nitong Oppo Reno5 5G ay glass din. Aluminum yung kanyang frame. Hindi lang natin alam kung merong Corning Gorilla Glass protection ng likod nitong Oppo Reno5 5G. Pero kung design, guys, yung pag-uusapan natin, grabe. At yun ang reason kung bakit medyo may pagka-rainbow yung color ng box ng Oppo na pinadala sa atin. Kasi ganun din yung kulay ng likod itong Oppo Reno5 5G. Pero maliban, guys, dun sa design sa likod, maliban sa kulay niya, makikita naman natin na same pa rin yung itsura ng kanyang camera module. Meron pa rin tayong Oppo branding dito sa may bandang baba. Tapos dito sa taas, makikita natin yung microphone. Tapos sa may kanan, makikita natin yung power lock button. Sa kaliwa, volume rockers at yung ating SIM tray. Yung SIM tray niya, guys, medyo nakakalungkot kasi hybrid lang yung in-offer dito ng Oppo. Pagdating naman sa ilalim, guys, makikita natin yung headphone jack, microphone, USB-C port at speaker grill. At syempre, guys, sa harap, yung kanyang in-display fingerprint scanner. At sa may taas, yung kanyang selfie camera or punch hole selfie camera. At meron tayong screen protector na naka-install na. Pakita ko lang sa inyo, guys, itong itsura ng Oppo Reno5 5G kapag merong jelly case. Nakasuot na, guys, yung jelly case dyan at okay naman. Ayun lang, medyo naging reflective lang compared dun sa walang jelly case. Pero syempre hindi natin matitiis, guys, na walang protection ng ganito ang gandang phone. Maganda talaga, guys. Seryoso, ang ganda talaga. Yun talaga yung una kong napansin. At syempre, guys, pag pinag-uusapan natin ng mga Oppo phones or Oppo brand in general, ang isa sa mga main selling point talaga nila ay yung ganda ng phone, yung design ng kanilang mga phone. Pero meron pa silang ibang main selling point, guys, lalo na dito sa Oppo Reno5 5G na pag-uusapan natin ngayon. So, unahin natin, guys, yung display. So, meron tayo ditong 6.43 inches OLED na merong 90Hz maximum screen refresh rate, 600 nits typical brightness at 750 nits peak brightness. Naka 1080p pa rin yung ating resolution dito na merong 410 ppi at protected ng Corning Gorilla Glass 5. Okay, so sa display pa lang, guys, itong Oppo Reno5 5G, masasabi natin na premium mid-range phone yung phone na to. Kasi kita nyo naman, yung protection niya, maganda. Tapos, guys, napansin nyo ba kung gaano kaganda yung brightness ng phone na to? So, kung isasagad natin, guys, yung brightness nitong Oppo Reno5 5G, makikita nyo naman na wash out na yung display sa camera natin. Meaning talagang napakaliwanag. At kahit sa personal, guys, ang liwanag talaga ng phone na to. Na kahit nandun ka sa labas, kahit hindi mo i-full brightness, makikita mo talaga yung naka-display sa screen. At nakaka-apekto yun sa battery, guys. Hindi yun disadvantage, guys. Hindi ko sinasabing disadvantage yun. Pero mamaya explain ko kung bakit ganun yung nakuha nating screen on time dito sa Oppo Reno5 5G. Ngayon, pagdating, guys, sa quality ng kanyang display, kapag nanonood ka dito, mag-e-enjoy talaga tayo, guys. Katulad ako, nag-enjoy talaga ako. Kasi pop na pop yung kulay, napaka-vibrant ng colors. Kasi nga OLED, medyo saturated siya. Kung ikukumpara mo dun sa ibang mga display na nakita na natin, lalo na sa mga flagship phones, pero hindi nakakainis yung pagiging saturated ng kanyang display, guys. Saktong-sakto lang, napaka-pleasing sa mata. Tapos, compatible pa sa HDR itong Oppo Reno5 5G. Tapos, ang good news pa rito, guys, itong Oppo Reno5 5G, yung kanyang widevine security level ay level 1. So, meaning talagang may-enjoy natin, guys, magagamit natin at ma-maximize natin yung kanyang OLED display na 1080p kasi kahit sa mga Netflix or sa mga movie streaming applications or websites, hindi standard definition yung ibibigay niya sa atin. Tapos isa pang good news, guys, itong Oppo Reno5 5G, out of the box, naka-Android 11 na siya. So talagang latest yung kanyang operating system. Pati yung kanyang Color OS, guys, latest din. Kaya yung mga bagong features ay nandito sa Oppo Reno5 5G at sobrang optimized, guys, yung Color OS compared dun sa nagdaang Color OS. At mararamdaman nyo talaga, guys, na sobrang gaan na ng Color OS ngayon compare dati. Pagkatapos, merong ilang mga bagong features yung Color OS 11.1 na hindi natin nakikita dati. So, nandyan, guys, yung personalization. Well, ito ay feature ng Android 11. Yan ay default na ng Android 11. So, dito sa personalization, makikita natin, guys, na halos lahat ng part ng UI, mababago natin. Yung themes, icon styles, app layout, colors, yung font, kahit yung edge lighting, ay mako-customize natin.
Ngayon pagdating guys sa chipset, meron tayo ditong Snapdragon 765G 7nm. At kagaya ng palagi kong sinasabi, itong Snapdragon 765G ay pambato pa rin ngayong 2021. Maganto to benchmark muna tayo. So sa 60Hz guys, ang nakuha natin ay 334,835 na score. Ngayon tingnan natin kung tataas yan kapag sinet natin sa 90Hz. Sa 90Hz, 338,224 yung ating nakuhang score. So yes guys, kung gusto nating makuha yung full potential ng performance nitong OPPO Reno5 5G, doon tayo palagi sa 90Hz ng screen refresh rate. Ngayon guys, dito sa Asphalt 9, makikita nyo naman na hindi 100% smooth yung magiging experience natin. Hindi nga rin na-generate ng Snapdragon 765G lahat ng graphics dito sa game na to. Pero at least guys, madami na siyang na-generate at smooth din naman for the most part. Hindi ko lang ma-check kung ilang FPS yung na-generate niya dito sa game. Pero guys, for sure, umabot na ng 60 FPS. Okay, so dun tayo guys sa camera. Yung kanyang main shooter ay 64 megapixels 1.7 aperture. Meron siyang ultra-wide na 8 megapixels, macro lens at depth sensor na 2 megapixels. Okay, so ito naman guys yung video sample ng selfie camera nitong OPPO Reno5 5G. So meron tayo ditong 32 megapixels 2.4 aperture na camera na kung isasagad natin yung resolution ng video ay hanggang 1080p 30 frames per second yung kaya niya. So okay guys, kayo muna mag-comment dyan sa baba kung kumusta yung kanyang quality pagdating sa selfie camera. Pero kung titingnan natin guys yung track record ng OPPO pagdating sa mga selfie camera, maganda talaga. At hindi naiiba yung OPPO Reno5 5G pagdating sa quality ng selfie camera. Makita nyo naman guys, na pwede nating iset sa natural yung skin tone o yung filter para hindi mukhang manikin yung itsura natin o yung texture ng balat natin. So, naka-natural tayo ngayon. Although, may nakikita pa rin ako na medyo may kaunting processing na nangyayari dun sa skin natin. Pero overall, okay naman. Okay yung kulay natin dito. Sharp naman. Pagkatapos hindi tayo madilim. At wala tayong ghosting na nakikita kapag nagta-turn tayo dito kahit ayan medyo madilim na sa part na to. Hindi tayo ganun walang ghosting, I mean. So yes, kumusta guys yung microphone? Paki-comment nyo rin dyan sa baba. Okay, so sa battery na tayo guys, itong OPPO Reno5 5G. So meron tayo ditong 4,300 mAh na capacity na capable sa 65 watts Super VOOC 2.0. At pwede pa yan sa reverse charging. Okay, so kung isipin natin guys, yung 4,300 mAh na capacity nitong OPPO Reno5 5G ay maliit na kung tutuusin, lalo na ngayong 2021 kasi nga, katulad ng palaging sinasabi, ang standard na sana ngayon ay 5,000 to 6,000 mAh, pero
medyo behind doon yung OPPO Reno5 5G. Pero wag tayo masyado magpapanin lang guys dun sa number nung kanyang battery. Kasi kapag nakaset siya sa 90Hz, 11 hours and 14 minutes pa rin yung makukuha nating SOT dito. Kapag sinet naman natin sa 60Hz, 12 hours and 2 minutes yung SOT. So kita nyo naman, maganda pa rin kung tutuusin para sa ganyang capacity ng battery. Pero guys, balikan natin yung sinabi ko kanina tungkol dun sa peak at saka typical brightness ng display nitong OPPO Reno5 5G. So sinabi ko kanina guys na 'di ba kapag sinasagad natin yung brightness, talagang wash out na sa camera natin kasi nga sobrang liwanag. So ngayon guys, itong nakikita nyo. Tingnan nyo ayan andito lang tayo sa almost 10% siguro nung kanyang brightness. Ayan, sagad natin, wash out na tayo halos, 'di ba? So, in real life guys, mga hanggang ganyan lang talaga yung brightness na isiset natin dito sa phone. At sapat na yun para makita natin yung naka-display. Ngayon, nung tinetest ko guys, yung battery nito, battery performance sa PC Mart, palagi guys, lahat ng phone, kahit anong phone, siniset ko sa 50% brightness. At saka ako ngayon papatayin ng Wi-Fi at iiwanan ko na siya doon sa PC Mart. So, ganun din dito sa OPPO Reno5 5G. Pero guys, tandaan natin na dahil sa sobrang taas ng kanyang peak tsaka typical brightness, yung 50% brightness dito sa OPPO Reno5 5G ay sagad na brightness na sa ibang phone. At kagaya na sinabi ko kanina, hindi aabot ng 50% yung brightness itong OPPO Reno5 5G sa reality or sa everyday use natin. So, yung 12 hours or 11 hours na SOT na nakuha natin dito sa Reno5 5G ay siguradong mababa yun compared sa real life usage natin. Baka umabot ng 13-14 hours kapag naka 90Hz na screen refresh rate tayo. Kung 60Hz, baka umabot ng 15 to 16 hours na screen on time. Okay, so dun tayo guys sa pros and cons na nakita ko dito sa OPPO Reno5 5G. Okay, so dun muna tayo guys sa pros. Ang unang-una ko nagustuhan dito sa phone na to ay yung kanyang display. Naka-OLED na tayo rito plus 90Hz na screen refresh rate. Mataas yung nits ng kanyang brightness. Maganda rin guys yung camera ng phone na to. Nakita nyo naman yung harap at saka yung likod, lalo na napakaganda ng mga na-produce yung photos at videos. Sunod na nagustuhan ko, kompleto yung ports natin dito. Meron din tayo ditong headphone jack at naka USB-C port na rin siya. Sunod, syempre, nagustuhan ko sa kanya yung design. At panghuli, pinaka nagustuhan ko ay yung kanyang battery performance kasama na yung charging. Pagdating naman sa cons, hindi pa tayo naka-stereo speakers dito. Okay, so pag-usapan na natin ngayon guys, ito na ba yung best phone para sa 24,000 pesos na price? Well, ang sagot guys ay depende sa'yo. Kung gusto mo ng flagship phone pero compromise doon yung display, hindi ganito kaganda, hindi rin ganito kaganda yung camera sa harap tsaka sa likod, may recommend ko sa inyo yung Mi 10T 5G. 19,000 pesos lang yung kanyang 6128GB na variant. Kung willing ka namang mag-add ng kaunti, Mi 10T Pro 5G, 26,000 pesos yung presyo. So, yes, depende talaga sa inyo guys. Pero kung gusto niyo ng magandang display, magandang camera, magandang design, marirecommend ko sa inyo itong OPPO Reno5 5G. Pero ulitin ko lang kahit medyo tunog makulit na ako. Kung gusto niyo ng flagship chipset, doon kayo sa mga phones na sinabi ko kanina. Xiaomi Mi 10T 5G tsaka Mi 10T Pro 5G. So yun muna guys, sana nakatulong tong video na to. Kung sakali na meron ka pang ibang phone na okay din sa 24,000 pesos na price segment, paki-comment dyan sa baba. At kung sakali din na nagustuhan mo to, please hit the like button below, mag-subscribe ka na din at i-click yung notification bell dyan sa baba. Maraming salamat guys sa panonood din nyo. Meron tayong ongoing giveaways. Ilalagay ko na lang link somewhere dito sa taas, click nyo na lang. So yun muna guys, maraming salamat para sa samot-saring unboxing reviews. This is Sulit Tech Reviews.